Hello mga friends! Ngayon po sa video ito, ituturo ko po kung paano gumawa ng professional thumbnail or attractive thumbnail using Canva. So welcome back for another video on how to create thumbnail for YouTube. Sa video ito, ituturo ko po kung paano natin gamitin ang Canva para sa ating YouTube thumbnail para magmukha siyang attractive at professional. Thumbnail is the first impression for viewers whenever they scroll or open their YouTube home to watch any videos. In other words, thumbnail is the cover of your videos before they open and play. Pag gumawa po tayo ng thumbnail, dapat i-highlight natin yung specific topic ng ating videos. For example, the topic is all about mountain hiking. Let's proceed on how we create attractive and professional look thumbnail. Canva, there's a lot of templates and arts we can do and design of our thumbnail. Let's go and simulan na po natin. So in this point, gagamit po tayo ng smartphone. For the meantime na wala po tayong laptop, so we can use our smartphone. As you can see, there's a lot of different format. If you want YouTube, Facebook, everything you need from social media is you can do it from here. So ito po yung ready na siya. Kailangan mo lang siyang i-edit kung gusto mong i-edit. So kung gusto mong palitan siya guys, pwede mo siyang ma-edit yung mga letters, design, colors, pictures, and background. Lahat ng pwede mong gawin dito, magagawa mo siya. Pero para sa akin, hindi ako kumukuha ng mga ready. So doon ako kumukuha sa blank. So i-click po natin yung blank. Gagawa po tayo ng sariling atin. Tapos, ito po yung lalabas na itsura niya. I-click lang po natin yung X para makagawa tayo ng customize na thumbnail or kung anong gusto natin. Pwede natin siyang dagdagan ng writings, text, or kung gusto mo siyang picture mo ang ilagay dyan, pwede rin siya. Pwede mo siyang dagdagan ng shape, frame, kahit anong gusto mong idagdag dito, pwede mo siyang magawa ng paraan. Maraming choices ang Canva. So, dito pipili tayo ng picture na gusto nating ilagay. Pwede kang kumuha ng picture mula sa iyong gallery or phone library. Or pwede ka ring pumake up ng picture galing sa Canva mismo. Tsaka ano naman yung stock photos nila, non-copyright naman yun. Pwede mo siyang gamitin sa yung mga video. After natin makapili ng picture, kiklik lang natin yung picture na gusto natin. Para mas mapabilis, dagdagan mo ng isang click pa habang nagro-running. So ayan na siya, naka-attach na siya sa page. So yan na yung look. Pero kung ayaw mo namang lagyan ng picture mula sa library mo, pwede kang pumili doon sa stock photos ng Canva. So ito gagawin natin, balik tayo sa blank page. Remove natin yung picture na yun. Kuha tayo sa stock photos ng Canva. Pili-pili. So ganito siya, marami siyang option sa taas. I-click natin yung hanap tayo dito ng photo. Click natin yung photo. Maraming mapagpipilian dito kung anong gusto mong gawing background picture. So, dahil ang topic natin is about mountain climbing, so pili tayo dito yung parang may mountain tapos parang may nagka-climb. Yan, itatype na lang natin guys para mas mapabilis. Ganyan pag nag-search. Kung hindi mo mahanap sa scrolling, i-type mo siya manually. Tapos lalabas yan. So, ayan, maraming about mountain climbing. Pipili tayo dito ng gusto natin, yung feel natin na maganda. Ito parang mas gusto ko to yung
nasa taas ka na. Yan. Ito na yung napili ko. So, ito sample lang to guys. At least para may idea kayo next time kung gagawa kayo ng sarili nyo para sa mga content natin. So, click natin ito. Pwede natin siyang palitan ng effect or filter. Pwede rin tayong magdagdag dito ng text. Kuha tayo ng text na nakaano na siya. Ready na siya. Pwede mo lang siyang i-edit yung kulay at saka yung design. Ayan. Pwede kang pumili kahit alin dyan. Kapag naka-pro kayo guys or premium, makukuha niyo lahat ng templates na yan at design. Pero kung nasa free ka lang na status sa Canva, pwedeng dun ka lang muna sa kung anong available na free dito. Marami din namang mapagpipilian sa free items nila. So ito napili ko, meron na siyang text. So ang gawin natin i-remove natin to. Kailangan lang natin siyang palitan ng words kung ano gusto na isulat. So di-delete ko yan. Papalitan ko ng na pinaka-highlight ng topic ng ating video. So, ganito na siya. Nakahanda na. So, kailangan lang nating i-change yung kulay nitong ating words. Kahit anong gusto natin dyan, pwede maraming option. Merong ready na naka-box-box na kulay. Tsaka pwede mo rin dito na lang sa rainbow mamili ka. So, yan. Tapos yung isa naman, i-highlight natin siya para malagyan natin siya ng color editing. So, pasensya na guys kung medyo maingay dito sa background ko kasi maraming tao sa paligid. No choice ako, kailangan kong i-share yung ating talento. Joke lang. So, ayan guys. Pwede na kaya to sa tingin nyo? So, I think okay na yan. So, magdagdag pa ako ng another text para mas maamo yung ating thumbnail. Dito naman guys, kung mag-add tayo ng text, pwede tayong mag-customize ng sarili nating text na walang ibang design, pero maraming pwede nating i-change. Halimbawa sa font, pwede natin siyang palitan yung font design niya. So, at saka yung size, pwede rin natin siya ma-adjust. So, type tayo dito ng ating idagdag sa ating front line or thumbnail. At para klaro sa iba, kahit naka-view lang sila through their phone, makikita nila yung title or anong topic natin sa loob ng ating video. So, kailangan natin siyang lakihan yung letters natin or text natin. Kailangan klaro siya, pati yung kulay. Kasi yun ang nagbibigay ng chance na i-click ng ating mga viewers para manood ng ating mga video. At kahit sa thumbnail lang, makikita nila na maganda. So, may chance na ma-convince natin sila na i-click yung ating video. So, after natin i-type at okay na yung ating gustong i-type na text, i-position natin siya kung saan siya dapat ma-position. Tsaka yung if okay na rin yung size. So, now, pupunta tayo sa font. Check natin yung font dito sa baba kung anong gusto nating ilagay. Pwede natin siyang yung format niya, pwede natin siya i-bold or underlining. Or change mo lang yung font design. Maraming mapagpipilian. So, kung hindi ka pro or premium ng Canva, meron ka pa rin mapagpipili ang mga free na font design na pwede mong gamitin sa iyong text. So, kung nakapili na tayo, adjust lang natin yung size niya para mas klaro siya. So, after natin siyang ma-assign sa part kung saan natin siya ilalagay na side ng ating picture, then punta tayo sa color. Change natin yung color niya. Pili tayo dito kung pwede kang pumili dito sa naka-box or gusto mo dito ka sa may plus sign para makapili tayo ng mas marami pang kulay.
So, click natin yung plus sign. At pili tayo dito ng bagay sa ating picture. Pwede rin natin i-check or change ang ating effect ng picture. Kung gusto mong napaka-warm siya tingnan, pwede mo rin siya dito ma-adjust. After ng filter or effect ng ating picture, punta tayo sa ating text. Pwede natin siyang palit-palitan dito ng effect din. Meron din siyang mga effect na available. O after po natin i-change ang effect ng ating mga text, pwede na natin siyang i-save. And by the way guys, about the picture, meron pa siyang another effect na pwede mong mapagpipilian dito. Yung sa filter niya dito, pwede mo siyang palit-palitan. Click natin yung may arrow sa pinakataas, yung may arrow pababa. Ida-download natin siya. After ng save guys, ito na yung looks ng ating thumbnail. At kung gusto mong dagdagan ng mga additional items sa yung thumbnail, kung gusto mong lagyan ng mga arte-arte dyan, lagyan mo ng design, arrow or something line, whatever. Meron din dito guys, pwede kang mag-click. Yan, lagyan nga natin. Ayan, for example. Tapos pwede mo rin siyang i-change yung color ng ating elements. So, nasa elements po siya guys. And that's it. Ito na po yung ating finish project na thumbnail. And that's it for today. I hope you like the video. If you find helpful about this video, please consider subscribing to my channel and hit that notification bell for more update of our new upcoming videos every week. Bye for now and thank you for watching. See ya!